Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. You're with Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na naman pong live stream na araw ngayon na Biyernes sa 26 ng Hunyo taong 2026, June 26, 2026 Friday. Kumusta po kayong lahat dyan? Umaasa ako na nasa mabuti po kayong kalagayan. Malulusog ang inyong pangangatawan. Welcome sa isa na naman pong live stream kung saan sa live stream na ito ating po pag-usapan mga ka-isyo. Kasi naiulat na ipapatawag bilang witness ang sinuntok mga kaesyo na sheriff noong panahon na si Vice President Sara Duterte ay mayor pa ng Davao City. At ipapatawag din mga kaesyo si Mary Grace Piattos kung makilala nila kung sino siya mga kaesyo. Yan po ang ating tatalakayin sa episode na to. Pero bigo Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, huwag kalimutan na mag-like po sa video na to. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo ay mapapanahanan kung sakasakaling tayo ay may live stream katulad nito. Ano ba to? At huwag po din yung kalimutan mga kaisyon, follow nyo po at i-like ang ating Facebook fan page at sama nyo na rin ang ating X account na Senior Simon 101. And also inanyahan ko po kayong sumali sa ating mga kaisyo sa issue 101 group page. Kasi itong group page na ito mga kaisyo, atin po itinatag ito para magkaroon po tayo ng walang putol na ugnayan mga kaisyo. At walang putol na talakayan. Pwede po kayong mag-post, magbahagi ng inyong mga karanasan, opinyon o ano kaya ang nasa inyong isipan o kayo ang naranasan ninyo mga kaisyo. Sa magitan po ng mga kaisyo sa issue 101, tuloy-tuloy ang ating ugnayan. Eto, pisahan na po natin ang ating talakayan. And finally, by the way, pwede po kayong sumali sa ating mga kaisyo sa issue 101 or sa ating tinatalakay pala ngayon. Sa ating tinatalakay ngayon mga kaisyo, gamitin nyo lang po ang chat box dyan. Yan ang ating chat box mga kaisyo at ating pong i-highlight kung ano man ang inyong gusto or ano ang inyong sentimento mga kaisyo na may kaugnayan po sa topic na ito. Kaya without any further ado, umpisahan na natin ang ating talakayan dito sa live stream na kasama po ang inyong lingkod na si Senior Simon. Senior Simon. Okay. Gamitin natin itong ANC 24/7 o ANC 3 Digital, ANC 30 Digital mga kaesyo. Dito sa ulat na to kung saan isa sa mga kukuning saksi ng prosecutor mga kaesyo ay ang dating sheriff na sinuntok ni nooy mayor ng Davao City na si Vice President Sara Duterte mga kaisyo. At ang hindi pa nila kilalang si Mary Grace Piattos. Ano kaya makilala ito mga kaisyo? Atin po pag-usapan yan kung paano.
One of the alleged recipients of the Philippine Vice President's confidential funds is named as a prosecution witness at her upcoming impeachment trial. House prosecutors want Mary Grace Piattos to be presented at the trial, even though the government has no records to show she exists. More from RG Cruz. The defense leaves the door open for Vice President Sara Duterte to personally attend her impeachment trial. Kung kinakailangan, hindi ko pa masabi sa iyo yung exact circumstance. It will be part of the legal strategy, which obviously we will not disclose. But in case kailangan, that will be upon the advice of counsel, which is the defense. But the defense clarifies the Vice President is already confronting the allegations against her, even if she's not physically present. Kasi parati natin sinasabi na hindi humaharap si Vice President. But what we're doing now is pagharap sa mga alegasyon, hindi ba? What you're pushing for is a physical appearance. But the physical appearance, for example, the pre-trial stage, hindi naman siya kailangan talaga nandito. Ano naman ang gagawin niya dito, di ba? Kung nandito man siya. The defense is kasi itong mga prosecutors, mga kaisyo, headed by, kung wala si Speaker, walang paldo. Napakaingay kasi nila, mga kaisyo, na pati sa pre-trial conference, mga kaisyo, gusto nilang padaluhin itong si Vice President Sara Duterte na hindi naman kinakailangan dahil ang ginagawa lang dito sa pre-trial conference na to, mga kaisyo, is just mag-mark ng mga ebidensya basta ebidensya, mga kesyo. O yan lang ang kanilang ginagawa. So ba't pa kailangan napapuntahin niya dyan si Vice President Sara Duterte? Ba't huwag kayong magmamadali, mga DDH, mga prosecutors na bayaran dahil mangyayari ang hiningin yung bloodbath. ready to cross-examine prosecution witnesses, including former overall Deputy Ombudsman Melchor Carandang and Mary Grace Piattos. Mary Grace Piattos was among the alleged recipients of the confidential funds from the Office of the Vice President in 2022. But the Philippine Statistics Authority has said it has no birth record of anyone with that name. So ito yung isa sa mga problema. Paano kaya nila ipahaharap o ipahaharap itong tinatago sa pangalang Mary Grace Piattos kung hindi naman nila kilala? Dahil ang PSA mismo, ang Philippine Statistics Authority mismo ang umamin na walang nakarehistrong pangalang Mary Grace Piattos. So paano nila padadaluhin, paano nila isupwena, anong address ng kanilang pag-susupwena, mga kesyo. And also, may batas po regarding confidentiality of informants, of assets. So kung sakasakaling padaluhin talaga nila itong si Mary Grace Piattos, to what circumstances na malaman nila, paano nila malaman kung sino itong si Mary Grace Piattos? Carandang, meanwhile, will testify in the result of his investigation into the bank accounts and transactions of the Vice President, as well as former President Rodrigo Duterte. But definitely when they're called as witnesses for the prosecution, the defense will have the right to cross-examine their witnesses. If ever lang, no? Because we do not want to dwell. Ito si, kung wala si Speaker, walang paldo. Na parang lasing ba magsalita? Palaging ganyan ba? Ganyan. Bakit kaya ganyan siya magsalita? Itong kung wala si Speaker, walang malita. On the witnesses to be presented, I am sure that it will be significant in proving the prosecution's case, no? If ever nakasama si Mary Grace Piattos. ABS-CBN News obtained a copy of the prosecution pretrial brief which lists the... Ito So, ito yung mga witnesses ng prosecution, mga kaisyo. So, si Mary Grace Piattos, si Melchor Carandang, si Zuleika Lopez, yung OVP Chief of Staff na gustong ipakulong, mga kaisyo, ng Quadcom noon sa 19th Congress, si sinungaling na si Madriagan na kidnapper, mga kaisyo. At itong pinakahuli, tuloy natin ang balita. Witnesses showing names linked to the Vice President. This includes Abi Andres, a court sheriff punched 4 times by then Mayor Duterte in 20... Yan. Si Abi Andres, ito yung sheriff
na sinuntok ni Vice President Sara Duterte noong mayor pa siya ng Davao City. Atin po ipaliwanag. Hindi po natin tinatago dito kung ano yung katotohanan. Nangyari ba yung panununtok o hindi? Atin po yung pag-usapan mga kaisyo. Mamaya. 11 during a demolition operation in Davao City. The prosecution said Abe's appearance aims to prove that the vice president has a tendency to inflict violence. Attorney Powa is also named as a prosecution witness. Para daw i-establish nila na si Vice President Sara Duterte ay may kakayahang gumawa ng karahasan. Kaya pala mga kaisyo na gustong padaluhin itong dating naging sheriff na sinuntok noon ni Vice President Sara Duterte. Yes. Pwede naman because lalo na kung ang tatanungin naman nila ay matters that are not pertaining to my role as counsel of the Vice President, wala naman sigurong problema. And if they really wish to call me as a witness, katulad ng ginawa nila sa Committee on Justice, hindi ba? Wala naman tayong problema doon. The defense panel also says it will file its comment on the prosecution's bid to unseal the Bureau of Internal Revenue box of Duterte tax records on Friday. At the very least, the prosecution wants the box itself marked. After the pre-trial conference concluded, the prosecution confirmed that the box remains sealed and its contents unmarked. Isa pa itong yung BIR income tax return mga kaisyo. Na gustong pabuksan kasi nasa batas kasi na hindi pwedeng mabuksan ito ng kahit anong proseso maliban na lang investigation in aid of legislation. Ang nangyari kasi noong isinagawa pa itong pagdinig sa impeachment complaint sa Committee on Injustice sa Kamara mga kaisyo was not for in aid of legislation but for in aid of paldos. Kasi paldo ulit sila mga kaisyo nung inaprubahan nila ang impeachment complaint. Po kami naglakas ng loob sa House because we understand that we are not the impeachment court. But we have the highest regard to the impeachment court na dito makikita na ng sambayanang Pilipino ang makikita na ng sambayanang Pilipino ang kalokohan ninyo. Kasi hindi bobo ang taong bayan kung ano itong pinaggagawa ninyo na mas hinahabol ninyo yung inaakusahan ng magkano? Only 128 million pesos na kinurakot di umano. Kontra dito sa nagnakaw ng trilyon-trilyon, hindi nyo man lang inaaprubahan yung impeachment complaint. Alam ng taong bayan. Ako nga, ordinaryong mamamayan lang ng Pilipinas. Kilala ko itong mga galawan ninyong mga kurakot na buwaya kawatan ng pera ng kaban ng bayan. Mas hinahabol ninyo. Mas tinutukan ninyo itong di umano'y pagnanakaw ng magkano? 128 million pesos lang sa confidential funds. Pero yung mga nagnakaw ng bilyon-bilyong pera, yung mga nakatanggap ng malitang pera, including you, ikaw, Luis Tro, including you, wala. Silent lang kayo. Tandaan nyo ito. Tandaan mo ito. Ikaw. Tandaan mo. Ayan, Tandaan mo ito, Luis Tro. Darating at darating ang panahon ng paghuhukom ng taong bayan. You may not be or you might not going to run for another term or hindi ka mananalo sa susunod mong pagtakbo kung sakasakaling iwan natin mga kaisyo. Kung mayroon pa ba siyang isa pang term, hindi ka mananalo, pero tandaan mo ito, Luis Tro, haharap ka rin
sa hukuman. Ang laman ng BIR box. Yan lang mga kaisyo, dito tayo sa GMA News. GMA News Online. Mary Grace Piattos could be smoking gun in Sara Duterte confi funds ayon kay Ridog. Itong si Tiri Ridog mga kaisyo, si Boy Biyahe nung panahon na siya po ay itinalaga bilang youth, ano ba yun? Basta, mga kaisyo, kaya tinanggal siya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil si Boy Biyahe, Biyahe kasi siya mga kaisyo. Ayon kay Terry Ridon, if she exists, si Mary Grace Piattos, if she exists, could be the smoking gun in the confidential funds issue against Vice President Sara Duterte. Sabi niya, mahalaga yung Mary Grace Piattos kasi nasa sentro siya ng kontrobersya ng paggamit ng confidential funds. Yung existence or non-existence ni Mary Grace Piattos, yun po ang smoking gun kung tama nga o mali ang paggamit ng confidential funds. So sabi dito mga kaisyo, saan ba yun? Ito, ask how they will present the witness if she is non-existent. Si Don said, abangan na lang natin. Talaga naman, may pasabog talaga itong mga gonggong ng prosecutor ng Kamara mga kaisyo. Habang si defense lawyer mga kaisyo na si Michael Poa welcome Piattos' inclusion in the prosecution's list of witnesses, saying it is the House prosecutor's prerogative to present her in court. He also said the defense is ready to cross-examine her. Ang narinig ko, ayon kay Atty. Poa, I think kaninang umaga lang nabanggit daw that part siya ng witnesses ng prosecution. Well, that's the prerogative of the prosecution. Sa amin nga, parati namin sinasabi once they presented, they will be subjected to cross-examination on our part. Maganda yan kasi mga kaisyo, malalaman kasi natin kung sino ang nangloloko. And initially, more than half of the Filipino people recognize na itong mga paldo-paldong nakakuha na mga paldo-paldong malita mga kaisyo ay itong mga nasa Kamara at mga kakampi ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Alam ng taong bayan yan, sobra kalahati. Baka nga more than 80% ang alam na yan kung sino ang totoong magnanakaw at anong ahensya, anong departamento ang mga may maraming magnanakaw. And it is obviously kayo dyan sa Kamara, Terry Ridog. So itong sinabi kanina mga kaisyo, ito yung si Terry Ridog. Sabi, House Prosecutor and Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon speaks to reporters at the Senate on Thursday as impeachment proceedings against Vice President Sara Duterte continue. Ridon argued that the alleged unexplained wealth of Duterte cannot be properly assessed by examining only her assets and funds from 2022 onwards, stressing that the impeachment court should allow scrutiny of her statement of assets, liabilities, and net worth or SAL-ends and asset records prior to her term as Vice President. Kasi ito ang argumento kasi ngayon mga kaisyo. Kung bakit pa isasama yung SAL-in ni Vice President Sara Duterte nung panahon na hindi pa siya nanungkulan bilang Vice Presidente. And the impeachment court should recognize this na kalokohan nito mga prosecutors. Bakit kailangan pa? Kung ang gusto mo lang ibasihan, sabi ni Ridog dito mga kaisyo, ay para daw, para malaman ang asset records niya bago siya nanungkulan bilang Vice Presidente. Para daw makita mga kaisyo. Pero hindi ba
ang posisyon na isinalang sa impeachment mga kaisyo is the vice presidency of Sara Duterte. Kasi ang totoo niyan mga kaisyo para malaman nyo po, wala silang matibay na ebidensya na nagkamkam ng unexplained wealth or hindi may paliwanag na kayamanan si Vice President Sara Duterte within her term as Vice President of the Philippines. Wala po silang matibay na ebidensya. Now, the other issue that might, let us say, have a reason or makikita po natin na posibleng matibay is yung grave threat niya sa first family or sa first couple at nitambalos-los mga kaisyo. But that is remain to be seen kasi that was conditional. And there are many obvious na pwedeng matatawag natin na hindi mabigat para ma-convict si Vice President Sara Duterte sa impeachment in line doon sa grave threat. Now, ang problema kasi dito sa prosecutors na to mga kaisyo ay gusto nila na kunin ang lahat kahit hindi pa nakaupo bilang Vice President si Vice President Sara Duterte. And one of these is the calling o itong pagsali ng dating or ng sheriff noong panahon na si Inday Sara Duterte ay mayor pa ng Davao City. Now, para po natin malaman kung bakit ganon na lang ang ginawa ni Vice President Sara Duterte, dapat alamin natin ang dahilan kung bakit humantong sa pagsuntok ni Vice President Sara Duterte doon sa sheriff mga kaisyo na nagpapatupad ng demolition. Para po may kaalaman po tayo, para malaman po natin ng buo. Ito, panoorin natin itong ulat. This was in 2011 kung hindi po ako nagkakamali, 14 years ago. Panoorin po natin ng mabuti ang dahilan. At kahit sinong mga lingkod bayan na may puso po sa kanilang mga ano ang tawag dito? Constituente. Mga kaisyo, magagalit pag ginanito mo ang iyong kababayan. During a demolition operation, City Mayor Sara Duterte repeatedly punched the sheriff of the Davao Regional Trial Court, Abe Andres, during the demolition. Duterte had asked for a 2-hour extension of the deadline to demolish shanties, but demolition teams pushed through with their operation. This then led to a scuffle between the residents and demolition teams, prompting a fuming Mayor Duterte to attack the sheriff. Kontrolado man unta ma'am, niya na may order ang sheriff nga i-continue. Sa sheriff. Sa proteksyon na lang namong. Dali, sir. Sige ha. Na ganito kasi mga kaisyo. Ewan natin kung naisama ba dito. Sige, tuloy lang natin itong ulat. Over
About 200 houses were set to be demolished in the area based on a court order issued on June 23rd. We'll bring you more details. Okay, ito ha. Ang nangyari kasi, ewan natin kung nandito ba. Ito, narito pala. This was in July 7, 2011 news galing ng Inquirer.net. Para may alam tayo mga kaisyo. Para may ideya tayo kung bakit ganon kagalit. Ganon na lang ang galit ni ni Mayor Sara Duterte noon mga kaisyo na nangyari ito. Ito ha, para mayroon po tayong alam. Ito. This was published in July 7, 2011. May pamagat na sheriff apologizes, rally planned in support of Davao Mayor. Despite being made a virtual punching bag, Co-Sheriff Abby Andres has apologized to Mayor Sara Duterte. Sabi niya ha ni Andres, ma'am, pasensya na ho. Andres said in a television interview Wednesday explaining that he was waiting for the judge to decide whether to proceed with the demolition of shanties on a piece of contested property in Davao's Agdao district on July 1. Angered by Andres' refusal to delay the demolition at a time she was supervising relief efforts in the wake of a flash flood that left at least 30 dead. Ito kasi ang nangyari. Humingi muna ng i-delay muna ang demolition. Kasi nagkaroon sila ng relief effort doon sa mga nasalanta ng pagbaha sa Davao, sa Agdao district, na kung saan ito po ay kumitil ng 30 katao. Nang nalaman noon ni Mayor Sara Duterte na nagkaroon ng demolisyon ha, habang sila ay nagdi-distribute, nagsagawa ng relief effort, ito namang sheriff na to na walang puso, ipinagpatuloy yung demolition. Nakita niyo po ang puso ni Vice President Sara Duterte? Nooy Mayor Sara Duterte, mga kaisyo. Duterte rushed to the scene and repeatedly punched the sheriff in the face as work crews were about to knock down the squatter shanty. Sabi ni Nooy Mayor Sara Duterte claimed that she lost her temper because the melee could have been avoided if Andres had heeded her request to delay the implementation of a court's eviction order. Kaya ganun na lang ang reaksyon noon ni Mayor Sara Duterte, kasi para bang walang awa itong tao na to, itong sheriff na to. Ang hiningi lang ni Mayor Sara Duterte noon, i-delay lang ang demolition kasi they are conducting relief effort. Now, balikan natin ang tungkol sa impeachment. Kasi sabi nitong mga buhaya ng Kamara, mga kaisyo, na ngayoy prosecutors na sa impeachment nito, ay kukunin nilang witness itong sheriff na ito na si Abby Andres para daw may pakita na marahas itong si Vice President Sara Duterte. Violente daw itong si Vice President Sara Duterte. Ang taong bayan, alam nila kung ano ang puso ng mga Duterte. Dahil para sa kanila, para sa mga Duterte, ipagtanggol nila in whatever ways na alam nila
o paraan na para maipagtanggol ang mga mahihirap, ang walang kakayanan na lumaban. Silang mga Duterte ang lalaban para sa mga mahihirap. And this is the characteristic of their leadership. Ikaw na walang kalaban-laban, sila, mga Duterte, ang lalaban para sa iyo. And that is what the former president did during his term. Na ipinaglaban ang mga inosente, ipinaglaban ang ating ang ating peace and order. Pero itong mga traidor, mga gahaman, mga walang modo na ngayon nakaupo, mga kaisyo, gusto nilang pigilan, gusto nilang ayaw nila sa nitong pamumuno dahil ang gusto lang nila na protektahan ay yung mga elite, yung mga mayayaman, yung mga makakatanggap sila ng paldo-paldong mga pera at maleta o mga pera na nasa maleta, mga kaisyo. Issue 101. Issue 101. Okay, mga kaisyo. At dyan, tatapusin natin ang ating live stream ngayon. It seems na walang nanonood sa atin dito, mga kaisyo. So, tatapusin na lang natin ito. It's now 12:17 dito sa ating live stream sa issue 101. Unfortunately, no? Walang nanonood sa atin dito. Kaya tapusin na natin to. Ito po ang inyong lingkod na si At samantala po munang mamaalam para sa live stream ng Issue 101. Tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye. At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinaukunan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.